Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 4. Nailigtas ng Philippine Coast Guard o PCG ang 4 na mangingisdang na-stranded matapos masira ng bangka sa baybayin ng Mariveles, Bataan itong Miyerkules, October 15. Sa ulat ng PCG, alas 11 ng gabi ng Martes nang makatanggap sila ng report hinggil sa nawawalang fishing boat na FBCA John Vincent. Kagad na idineploy ang Coast Guard na BRP Boracay at nagsagawa ng search and rescue operations. Nakarating ang team sa huling lokasyon ng bangka bandang alas 3 ng madaling araw kinabukasan at nakipag-ugnayan sila sa mga nadatna nilang mangingisda. Matapos ang isang oras, natagpuan nila ang pinaghahanap na bangka at mabilis na inilipat sa BRP Boracay ang 3 mangingisdang sakay ng FBCA John Vincent para sa medical assistance habang naiwan ang isa nilang kasamahan. Ayon sa PCG, normal ang kalagayan ng 3 samantalang ang isa ay nagtamo ng galos sa katawan. Binigyan din sila ng pagkain, tubig at iba pang mga pangangailangan dahil ilang araw din silang palutang-lutang sa dagat. Hinala ng PCG ang nasirang bangka pabalik ng Pantalan at nakarating sa Mariveles Harbor bandang 10:30 ng umaga at dito na-turn over ang mga mangingisda sa PCG Mariveles Substation. Paliwanag ng mga ni-rescue, gabi ng Linggo pa sila na-stranded sa dagat bunga na nasirang alternator ng kanilang sinasakyang bangka. Pinuri nila ang mabilis na pagtugon ng PCG na nagligtas sa kanila mula sa dagat. Abangan ang iba pang mga balita mamayang alas 6 ng gabi sa CLTV 36 News. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.